kulang pa rin yun. Hindi pa rin sapat pag ganun. Kasi sa mahal ng bilihin ngayon, wala, kulang pa rin. Kamay na ang pasado. Wala. Kaya, kailangan medyo taasan nila ng At saka, kung maaari, laki nang itatas daw ng kasi 5 ata. Kaya malaking bagay sa amin yan, mabigat. Para sa aming mga nagpapasada ng tricycle. Lalo't may ilang pasada. Hindi namin parang kikitain namin para sa gas lang yun. Oo. Yung crew daw, yung crew na lang. For example po, kung magbibigay po sila ng fuel subsidy. So yan. Ngayon po, medyo mataas po yung puto. Kamusta po yun sa inyo, sir? Ilang tricycle driver? Yung patumaas, 50. Kaya yun. Paano po yun kung sakali? Hindi na ka nagpapasada. Taas ng taas. Kawawa po kami. Hindi pa ako nakatanggap. Pero kung sakali makakatanggap kayo, tingin niyo po ba sapat po ba yung for example 3,000 para hulong sa ngayon na mataas na sa palagay ko, hindi naman sasapat yun. Masyado kasi maliit sa mahal ng bilihin.